Kayo'y nakikinig sa RPN Radio Philippines Network. Sa Luzon, DZBS Baguio, DZRL Batak, at DZKI Iriga. Sa Visayas, DYKC Cebu, at DYKB Bacolod. Sa Mindanao, DXKO Cagayan de Oro, DXKD Davao, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKP Pagadian, DXKS Surigao, at DXDX General Santos. At ngayon, sa bayan na rin napapakinggan, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Via RPN Radio Apps. RPN. 56 na taon na naglilingkod sa sambayanang Pilipino. Ang Radyo Ronda ng buong Pilipinas. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZBS Baguio, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Karambola sa DWIZ, programang sasaguhin ang iba't ibang isyu at mga balita. Karambola sa DWIZ, tatalakayin, hihimayin at pagtatalunan ang iba't ibang mga isyu. Karambola sa DWIZ, programang pwede kang mag-unsa, pero for now, pwede ka rin mas-run. At ngayon, narito na ang inyong mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. That's the politics behind this, the present day. Na Taiwan. Taiwan. Now we go, Taiwan is the we go issue. to the present day. The present day. Mga kasalukuyan nating opisyalis, lalo sa DND, do not believe in that horse shit, as they say. Okay. The elephant in the room is that we have problems at the West Philippine Sea. China has been bullying. Oh my God. So, The Senate, ha? So They you have need to make a alliance. that's the American thinking. That's the thinking as well. They're adopting the American thinking that China is a threat. They continue to be so. Pero ang point ng mga Western thinkers on China, on China, these are not Chinese. Emphasis on thinkers, ha? Nag-iisip. Western thinkers that China never had a history of conquest. Yes, of imperialism. Imperialist. One, they built the Great Wall In order precisely to keep the them. barbarians, the foreigners out, not to conquer them. Eh, kasi binubuli tayo sa West Oo nga, Philippines. binubuli tayo. Our fishermen are being bullied. At mo naman, Malaking ano ngayon yan, malaking debate in the US. Kasi yung mga iba na halimbawa Kissinger, Jeffrey Sachs, all of these people, the thinkers as you said, pare, ibang kanilang tingin. Iba nga. Labanan sila dyan sa political leaders. Kissinger was the first American who understood the Chinese. okay, yeah. In the 70s, 1970s. And the potential. Understood the potential. Parang si President Duterte. Marcos mismo. Marcos. Kasi He was the one who created Hindi, nauna si Marcos. Mauna si Marcos. Nag-open up muna ang China sa Philippines. Yes, bago. Tapos, napasakalyehan. Kaya nakapasok si Kissinger. That was the story there. One of the longest cultural exchange agreements with China is RP China. Yes. It was entered into in 1976, if I'm not mistaken, Kaya nga and continues to this day. Kaya nga nagkaroon ng APCO. Correct. Yung Kaya nagkaroon ng Association of Philippine Chinese Understanding. Mrs. Marcos yun. Ngayon, paano natin pakikinabangan yan? Yung ganyang klaseng, halimbawa, ibang klaseng pag-iisip tungkol sa China. Kasi parang napaka one track ng conversation ngayon. Super. At least in the higher levels part of our governance. Sobrang angkitid na one track na American line ang sinusunod natin. And according to this
people na nag-iisip, mali nga yung American line eh. Hindi, tayo nga, tayo ang ano, Emphasis nag-iisip. ang tawag nga dyan, di ba? Ang tawag nga dyan ng mga kaibigan natin. Tayo na, mismo, Pilipinas, ang sulong na destakamento. The forward detachment against Advanced China. party. Advanced party. Tayo! Tayo rin ang panangga ng panangga ng bala. Isipin mo, sa Pangsalo. Senate. Sa Senate. Nagpapasurvey pa si Subiri. Oo. Si mismo. Nagpapasurvey pa siya. As a matter of Naglabas na sila ng reso, As a papasurvey. matter of fact, siya yun? nagdala. Siya nagdala nung Ng yung reso. Si Migs. Sa palasyo. Kunwari Sa pala, Senate. kunwari pala, hinold lang. Kasi final ni Senator Risa. Akala natin dead in the water kasi Hindi. pinatigil ni Senator Migs. Pag-aaralan daw. Hoy, tapos ito, surprise! How angrily worded. Hindi, kumuha muna siya ng instructions galing sa Amerika. Nag-antay. Grabe naman yung... Direct. Talagang kumukuha siya. I have to tell you that. Hindi, parang si Migs. sa akin, ang Senate natin, part na ng propaganda ng Amerika. Machine sila, they are the machine. And Except yan- for the 5. And it's calculated, ha? To dun sa inauguration ng school named after his mother. Nalaman ni Xi, andito si paring Lodi. Pinatawag. Hindi, ang China kasi, up to now, in Sinunda search of a solution. Yes, to this. Alam mo, ang pinakatalo pag nagkaroon ng giyera rito, China. Tayo. Well, susunod sa atin. White Pilipinas, on the we're face caught of in the the earth. middle. Tapos tayo Na nagbabangga ang... Tumutulong dyan sa US narrative kasi meron silang lugar doon. They have visas. Hindi, ang laki alam mo ba, ang nuclear arsenal ng Amerika nakatapat lahat sa China. Ngayon, lalo na dito in our part of the world, ang nuclear arsenal nila, nakatapat lahat siya sa China. Kayang-kayang pulbusin ng Amerika ang China. When we had the Parians here, nung nandun yung Parian sa where Mehan Gardens is now, it was what we call under the shadow of the cannon. The Parian was actually closer first, malapit dun sa Pero dun din sa kaharap sa Baluarte de San Diego. So the Baluarte de San Diego has a lot of cannons. At nakaturo yun dun sa Lahat ng Parian. Under the shadow of the cannon. Hindi nagbabagong strategy. Ganun ba? Pareho pa din. Ganun pa rin, hasn't changed. Talagang takot na takot sila sa Bakit? The yellow race. Bakit? Because they do not understand or they don't want to understand. Hindi daw, kailangan daw maging Americanized ang mga... A civilization Alam mo, that is thousands of years older than theirs. Ang tawag nga, official tawag ng office ng China to deal with these traders, Barbarian Management Office. Sobra naman yan. Kaya kasama doon sa treaty nila nung after the Opium War, tanggalin yung word na barbarian doon sa management office. Barbarian. Sa tingin ng China, yung mga Westerners, barbarians yan. Di ba? Ganun ang tingin. Alam mo ba kaya ganyan? Alam mo ba, this week, yung pushback nito matindi later kasi ganyan na nangyayari ngayon sa Africa. The continent. Okay. Almost all of the leaders of the African continent, yung mga countries dyan, talagang banat sila sa West. Sabi nung They're being westernized. niyayari nila. Sabi niya, no. They're resisting the... They are really resisting. Sabi nung yung presidente mismo ng Namibia, sabi niya, you came here as settlers. We are already here. We are not... May civilization na kayo. Meron kami. Akala namin kaibigan namin kayo. Tapos ngayon gusto niya Inopen palitan. arms namin kayo. At lahat. Tapos ngayon niyayari niyo kami. Okay. Ganyan ho ang
problema ngayon dito sa part of... Binabanggit mo Yung Asian... narrative sa Senado, doon lang ako, ngayon nagsusulsul ang Amerika, i-blacklist daw yung isang Chinese firm sa reclamation. Yes, the one that's reclaiming. Tuloy yung isang senador din. Si Cheese. Hindi. si Sherwin. Si Cheese din nagsabi. Si Cheese din. Sabi ni Cheese kasi, we stop what we're doing because the US is against it. Pwede ba yun? Yun ang Naloka sinabi ka ni dun. Cheese. Ito po yung kasi, yung merong may 5 reclamation projects dyan. Isa lang yung tinuturo ng US, which is a project by Gatchalian. Ito yung tatay ni Senator Sherwin. Sherwin Gatchalian. Si William Gatchalian. Pero matagal na yan. Even before Win became senator, hawak na yan ni William. Okay. But the circumstances at that time, hindi naman po ayos to develop it. Okay. At saka reclamation yan, malayo dito sa US Embassy. Nandun sila sa may mga pier. Malayo. Okay? In other words, yung reclamation na yun is to expand our harbor. The capacity. Hindi po siya, halimbawa, Makati style. Okay. Hindi magiging Makati crowd dyan. Okay. Reclamation na yan. It's additional land for our goods and expansion for the Trading peers. nga yan eh. Pero siyempre magiging commercial Yes, din of yan. course. Okay, magiging commercial, Mixed use, magkakaroon mixed ng use. residential, pero malaking party dyan yung harbor extension. So, Okay. ayaw ng Amerika kasi may US Chinese Embassy. Meron daw silang may listahan. Chinese construction. May listing daw sila ng mga kumpanya na Yung na nag-operate sa West Philippine Sea. Ang Isa nila daw din, to, yung CCC. kumpanyang to. Ngayon, listahan nyo yan. Sa amin ba, kung ayaw nyo, dapat ayaw na rin namin? Please understand our benevolent assimilants. We are out looking for your welfare. Kayo naman mga Pilipino. We are Hindi nyo alam. outstanding in the rain. Hindi, tsaka Masyado kayo nagbabasa kay James Tama. Bradley. Yun ang Sorry po, sinasabi sorry nila, na po. It will get in the way to their submarine bases. Hindi na pwedeng Ba't umaabot ba dyan sa US Embassy yun? Tsaka by the way, hindi pa alam ni James Bradley ito, hindi niya nasulat na the US is merely executing its soft power. Pare. What's a soft power? Yan nga, yung yung EDCA sites na... Kasi yan disaster relief. Tapos disaster relief, airlifting ng mga goods and etc. services, and equipment na nakatrapal, ganun. Ganun lang. Dahil makikita mo kung ano nasa ilalim ng trapal. Ganun. Ang sinasabi ni Win Gatchalian. Oppenheimer, nakatunga nga lang lagi si Oppenheimer. Nakikita na niya mangyayari. Patay na. Tapos siya sinisisi sa development ng atomic bomb. Nakikita na niya ano pala gagamitin dito. Gagamitan dito. Ay, naku. Ang position lang ho ni Senator Sherwin Gatchalian. Sinunod naman daw nung pamilya niya Actually, lahat ng proseso dyan. Ano pa eh. Lahat daw po yan nasa proseso. Okay. 5 grupo yan nandyan eh. Yung Legazpi, yun yung katabi ng Gatchalian. Tapos yung Solar sa mga Cheng family. Ang katabi nun, si Charlie Gonzales. At saka tapos SM. Tapos yung SM, yun yung likod na Sofitel. Yung Pasay, mga Pasay. Pasay area yan, oo. Ang yung kay Charlie Gonzales, ang issue diyan, ang sabi ng presidente kasi kailangan ng presidential approval bago magkaroon ng reclamation. Mas may issue pa yung kay Charlie Gonzales. Dahil na-approve yung kanya reclamation, papatapos na yung Duterte administration. May nakasingit. May nakasingit. Pero yan, all of this, as Senator Gatchalian said, they went through all the process. All the process. It's not as if wala siya. Meron lang ini-issue kay Charlie kasi nga, taga Davao siya. Pero yan ho yung issue niyan. Ang issue ng US ay Chinese company yung contractor.
Ang layo sa bituka noon. Grabe, yung US Embassy talaga ang gumawa ng statement, ang ano? problema, Ang pinatulan na lahat ng dyaryo. ang malaking problema Ng kasi senador. dyan, ang malaking problema dyan sa mga yan, hindi naman hindi manalo-nalo yung mga European at saka US contractors dyan sa mga yan. Ang mahal eh. O paano? Kasi ang pinag-usapan, by the way, ang talagang nagre-reclaim are not these companies. Ang talagang nagre-reclaim are the local government units. Tama. Sila ang may hawak niyan. Correct. Aray. Sila yung may mandato. Sila, hindi ka pwede mag-reclaim sa private sector, no? It has to be the Pinagagawa local sa private sector. Pinapagawa. Partner Tapos, nila yan yung sa result, private sector. yung result hati tayo. Yes. Manila, Pasay, Paranaque. Paranaque. Yan ang Ulitin workout. natin, Manila, Pasay, At tapos Paranaque. Sino mga mayor niyan? tapos papunta doon sa Bulacan. Kagaya nitong sa San Miguel. It is essentially the same because they're going to put up a project. Hindi, yung sa Bulacan, yung airport, hindi reclamation, repurpose. Repurposing kasi dati na yung lupa yan. Yung lupa na yon ginawang palaisdaan. Oo, yung mga yan. Pero dati lupa, ginawang palaisdaan. Okay. Hinukay, gano'n. So ngayon, tatabunan ulit yung palaisdaan para maging part of the airport. Okay. So repurposing ang tawag doon. At ang Okay. kanilang kinuha, yung Dutch company. Okay. By the way, yung mga Metro Manila mayor, namasyal daw sa Netherlands. At tinignan yung kanilang flood control system. Okay. So magkakaroon daw po tayo ng 50-year drainage master plan. 50 years? 50 years, Buhay pa kaya yung mga apo natin nun? At least merong master plan. Pero threatening pa lang to do a master plan. Parang as if to justify their trip to the Netherlands. No, by the way, there is a master plan. Meron na? Yes. Panahon pa ni FM. Bakit why are they threatening to... Don't threaten because you have to do, all you have to do is update the master plan. Kasi dati pa, as a matter of fact, there was an original idea to have a Manila to Bataan na highway. Coastal. Oh, Meron yes. yan. Matagal na yan. Matagal na yan. There was a proposal coming from a Dutch company before. Okay. At ang proponent dyan, aside from the Metro Manila mayors, were yung mga Bulacan officials, sina Cablas, Natividad. Dadaanan ka Tapos papuntang Bataan. Pampanga. Yes. Pampanga pati. Yan. Distilito Mendoza. Yan, mga sila yan. Alam mo, maiba lang. Kung isang public-private sector partnership, bakit yung mga Taipan hindi yan ang asikasuhin? Ba't nila asikasuhin? Wala naman. Injecting 200 to 300 Nakita billion mo sa na airport. naman ang mga Taipan eh. Hindi pwede Yan ang yan. maganda outside. Nananahimik sila na kumikita Kita ng natin. Ang ganda bilyon-bilyon. nun, hanggang bataan. Maganda talaga yon. Talagang maganda yon. Ang hintayin lang nila na gagawin na ng gobyerno, papasanin ng gobyerno yan, papasanin ng taxpayers. Tsaka After nila- that, Tsaka nila i-take over operation Hindi, and... pakikinisin naman nila. Oo nga. Yun sa sinabi mo. Si Prophet of Boom. Si Villegas. Si Villegas po, economist to na sumikat. Kasi rockstar economist to eh. Okay. The type. Kasama yan ang favorite columnist ko. Si Bernie Villegas, Bernardo Villegas. Yan yung dati yung ano yung kanilang research. CRC. Okay. CRC, Center for Research. UAP na ngayon yan. Naging University of Asian Pacific. Nagsalita siya, sabi niya, dapat daw yung mga malalaki sa private sector, pumasok na ng agriculture. Ay. Matagal na po natin sinasabi yan. At napansin din tayo sa wakas ni Prophet of Boom. Kasama ni Jess Stanislaw. The Prophet of Boom. Okay. So kasi daw po, kapag ang agriculture ay gumana, ang poverty level ng ating bayan magiging 0 to 4% pagtapos ng term ni BBM. Agriculture lang po ang makakagawa niyan. Yan ang sinasabi niya. Ang poverty level natin magiging 0. Kung sinwerte tayo, 0. Kung minalas-malas, 4%. By 2028, kapag inatupag yung agriculture.
ang dami-dami yung pera. Sabi niya, ba't hindi nyo ilagay Well, ang dyan? tingin nila that 200 to 300 billion is best spent on a boutique airport. Boutique airport. Sa may Anong butik? yung NAIA privatization. Bakit butik? Maliit. Boutique maliit eh. Cute! Hindi naman it's not as if kukunin nila ang moon mo. Maliit, mas magagandahin nila. Hindi na kaya Malaki yun. pa rin yan. Hindi naman lalaki yun Hindi eh. kakaya. Hindi naman lalagyan ng runway. Hindi naman lalagyan. More on this later. Pagbalik ng Karambola, ang oras natin 9:01 ng umaga. Oras hatid sa inyo ng NGCP. Karambola sa DWIC. Karambola sa DWIC. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZBS Baguio. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Pat ganmi nga gagayem nga dumdumngeg ken agboy-buya. Intay man bisitahin ken intay suportaran. Ti Three Sams Building. Sangol ti Benguet Congressional Office sa Jai Buyagan Poblasyon da Trinidad Benguet. Dito ay makita tayo ti Samela General Merchandise. Pakagatangan ti generators, garden tools, welding machine, safety tools ken da dumapay, babaen ti produkto nga inko akumpanya. Samela General Merchandise. Agluklukat ditoy manipod Lunes, aginggana Sabado alas 7 tegsapa, agrikep ti alas 6 ti rabi. No Domingo, aglukat da ti alas 8 angingganat alas 12. Tinasao nga paggatangan ket diter da paymet ti electrical supplies ken hardware supply, plumbing, farm tools ken da dumapay. Di kamet nga marigatan no panganan ti sapunem sa adda ditoy Three Sams Building ti restaurant ken resto bar. Daytoy Cordillera Gallery Grills and Restaurant. Aglukat da ti alas 6:30 tegsapa. Agiganat alas 10 ti rabi. Agserbida ti what-what with tapoy. Kinuning. Mix-mix nga menu ken da dumapay. Makadinggeng kayo pa ti acoustic night music. Ti aldaw ti Miyerkules, Huwebes ken Sabado oras ti alas 6. Agiganat alas 10 ti rabi. The insurance ti sapsapulan nyo, adamat ni R. Idyong Insurance Services, adda ti serbisyo at surety. Kas kumati performance, mobilization, warranty retention, surety when no heirs bond. Pumasyal kayo ditoy, Three Sams Building, masarakan ditoy Buyagan, Poblasyon, La Trinidad Benguet. Babaen, ti Panangamanihar ni Rosel Lapon Idyong. Weno kitaan nyo ti Facebook page da, nga sa Mela General Merchandise. Weno tumawag kayo ti numero 0939-9187-024. Three Sams Building, Buyagan, Poblasyon, La Trinidad Benguet. Goodbye, Philippines! I will go to Saudi Arabia! Nay, apay nga gabrod kayo mo tata. I get inak manggay, tapno at dapag honeymoon mi kini, wish hike ka! Ang mga no, peke day tata. Ang mga no, illegal recruiter day ta. Tapno makasiguro kayo, pirukan nyo, no lisensyado day to iti POEA. Pudno day ta, kakailan. Pirukan nyo lang, di mapagtalkan. Ken lisensyado iti POEA ang Top May International Manpower Services Incorporated. Lisensyado day to'y a recruitment agency. Babaan iti Department of Migrant Workers wan nusigod a POEA. Mangipapaida iti trabaho para kadagiti na isang nga gabrot. Para iti Finland, agkasapulan na iti assistant nurse, caregiver, chef, housekeeping attendant, tagalinis ken tagalaba.
Iti met USA, ag kasapulan damat iti medical ken surgical nurses. Iti United Kingdom, ag kasapulan da iti taga-Iwan iti senior citizen. Iti met Sierra Leone, West Africa, ag kasapulan damat iti recovery technician, drill rig operator, LHD operator, mekaniko, sorter, fitter, company physician, ken plant technician. Top May International Manpower Incorporated. O, anya pa ilang tiruray nyo. Pumasyar, ken agdamagan iti Top May International Manpower Incorporated. Amasarakan ti main office da ijay Unit 1 and 2, second floor, FD 197, Pines Park, Kilometer 4, Balili, La Trinidad, Benguet. Di kay matanagan, tan no placement fee ken no visa fee. Top May International Manpower Incorporated. Adamat ti email address da. I-type lang ti topmakeinternational@yahoo.com. Wenno mawag 0919-481-3460 ken 0956-379-1629. Adamat ti landline da 074-422-2141. Top May International Manpower Services Incorporated. Aganad iti illegal a recruiters. Sa dino ngay gaya mapaset iti Saudi ti papanan nyo tata. Ijay ka no Saudi pa. Ha? Awan manan! San Big Light. Say yes to feeling alive. 100 calories alright. Yes to drinking light. Yes to feeling light. Say yes, lumabas na ng home. Mag yes and get out of your zone. Be heavy, feeling so light. Yes to happy hour. Weekend when it's time. Say yes to the night or night when it's bright. Get into the nightlife. Sun Big Light. Drink responsibly. Yes, you can! Get your Sun Big Light at groceries, supermarkets, and convenience stores. Get into the light life. Drink responsibly. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kayo po'y nakikinig sa RPN DZBS 1368. Balikan natin ang ating mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. Hindi lang po lupa ang pwede niyong gawing business dito. Ang sinasabi niya, eto na rin ang sinasabi ng Karambola since time immemorial. Ang agriculture, kasama dyan ang post-harvest, lahat na. Kasama logistics, kasama ang processing, food processing, okay? Diyan daw po ang pwedeng pasukin. 'Di ba? Halimbawa yung patis. Oh my gosh. No. If you ang patis natin imported pa eh. If you remember, mayroon mga programa yan. Nung panahon ni FM, meron din mga hanggang ngayon, I think that law is still existing, yung corporate farms. Para magkaroon ng wala, hindi na pinansin eh. No? Hindi na nga pinansin yun. Dati rin, para yung, if you're talking about a nuclear kind of farm, para sa agriculture and other products, the salt farms were supposed to be that as well. Kasi daw po, there's something wrong in the way we think of food production. There's something wrong. Of course. Kasi ang iisip natin, kapag ikaw na into food production, ang iniisip mo, Carabaos, mga ganon, hard work in the field, ganyan na iniisip. At saka Mali. mendicancy, you have to give ayuda, you have to subsidize, you have to it's a business. What you need to do is make things hospitable to the business. So, dapat daw baguhin natin, gawin nating agri-business ang ating isip. Ngayon lang nila naisip to. What? Kailangan ng pag-iisip nyo, ang pagtatanim, ang pagfa-farm, ay business yan.
Matagal na po yan. Kaninong bright idea na naman itong nagsasalitang to? Hindi si Profit of Boom nga eh. Wow. Mabuti nga, binabanggit niya yan kasi... Mabuti nga kasi... wala na nagbabanggit dito sa ating nakikinig mga dito yung mga corporate types eh. Corporate types. Hindi nakikinig sa Karambola yun, pero baka kay Bernie. Profit of Boom. Okay. Makinig sila. Okay. Ganda nga natin sinasabi yan. Maganda yan. Magandang sinasabi. Type mo yan, type mo. Si Professor, si Doc, for the first time in my life. Type mo siya? Naging type ko siya. Kasi yung mga iba niyang prediction dati, hindi. Grabe. Teka, I just need to this. May nagtanong, tanong ko lang, wala na ba tayong local manufacturers ng patis? Meron. Pero pinapatay natin. Pero, with the cheap imports, kinukontra nila yung mga local producers natin. Coming We from have Thailand. not been protecting Ginaya them. lang nila sa atin yan. And you know what's even worse? Yung bagoong, atin yun eh. Ginaya na nila yan. Shrimp paste kung tawagin nila. Ayan. Fish sauce kung tawagin nila yung patis. At nag-e-export sila all over the world. Yes. Ang nangyari sa atin. Fish sauce, patis yan. Correct. Shrimp paste, bagoong yan. Yung mga nasa grocery shelves, kukonti na yung mga local producers. Kasi na-out-compete sila. We turned our producers into small producers. Correct. They were never supported. Hindi natin pina-industrialize. Hindi natin tinulungan sa export. Malaking bagay pa rin, Jonat, yung tinalo sila ng smuggling. Yan. Kasi dapat nga, number one rule dyan, dapat yung mga nasa food production natin, kumikita. Paano kang kikita kung nadadali ka ng smuggling? Paano ka kikita kung... It goes the way of the textile industry. Oo. Puro import ang ating, total, 10%. Less than 10% lang yan na economy. Kaya yung smuggler nag-flourish because ang natin, ito na, pinakamabilis. Madali. Datin Quick fix eh. You don't have to actually make anything. So, let's, we can't beat them, join them. Join them. Tsaka ang dali mag-smuggle eh. It's not as if you have to move heaven and earth para mag-smuggling. Ang dali eh. You just have to know the right price. Kailangan pahirapan yung smuggling. At saka pag nahuli, kailangan malaki ang kabayaran. Penalty. Diyan lang matitigil. Smuggling masyado negatibo. Ang akin the aspect of trading. Para bang, mas mahirap kasi you have to make something out of nothing, get it from the ground, manufacture it, process it, market it, package it, market it. Instead of trading na lang, bibilin mo. Pero pare, diba yung sinasabi mo, yung producing it and everything, may jackpot yun. Pero mahirap. Ang sa trading, walang jackpot dyan dahil napaka-limited na margin mo. Kaya sila nag-smuggle para lumaki yung margin. And still, limited pa rin ang margin mo. Whereas kung papasok ka sa business, may jackpot yan eh. Ma-jackpotan mo yung... Ang nila, ang production ng government food. should do all of these things and then ang jackpot namin, we will take over what government did. Yan jackpot. Yan ang jackpot. Para LRT1. Parang ganon. Based on the proposition that the private sector can do better than government. Di ba ganyan ang workout? Can manage it better. Ilan ba yung naghirap para magpatayo ng... Di ba at for a while dati? Take over artist. For a while yung Vitalist mismo, niyari ng mga funding, yung mga funding institution, niyari nila yan. Bakit? Nangutang, expansion, tapos sinakal. Para makuha yung lupa. Para makuha yung mga lupa. Mag-real estate. Ayun. Ito yung I just want to remind everybody na Japan post-World War II, talo sila, pinahiya sila, na de-deified yung emperor nila. You know how they got back up?
They helped each other. Yung mga yung mga industrialists nila, they went back into business. Kahit ang sama-sama ng pinoproduce nila na appliances, yung mga Hapon, yun pa rin ang binibili. Yun pa rin ang binili. Despite the presence of cheaper imports from the US, which was trying to open them up as a market, they just kept buying Japanese made. Pinalakas nila yung sarili nilang industriya, and in the 80s, they reap the benefits. Ganun ka nationalistic ang mga Hapon. Kaya nakikita ko yung ibang mga komento kasi dito, yung mga, uy, ang sarap ng ng gawa sa ganito sa ibang bansa. Ang ganda ng of things that are originally ours. Like patis, like bagoong, like ganito. Tayo yung nag-i-endorso eh. We have to understand the role that we play in our own demise. Diba? In our opposite own, natin, tayo naman gustong-gusto natin. Gustong-gusto natin yung imports. And these traders, these smugglers, would fail if hindi natin tatangkilikin. So we also have to understand na kasama tayo. When we want to blame government, we also have to take a look at ourselves. Yung pang-araw-araw po. Yung inyong sarili sa larawa, sa salamin. Kasi ako, halimbawa, bibili ako ng noodles. Tinitignan ko muna kung made in the Philippines. Yan ang bibiling ko. Kasi marami ng noodles ngayon sa supermarket. Made in Thailand. Made in Malaysia. Diba yung mga sotanghon natin? Noodles, gano'n kahirap gumawa ng noodles? Tayo yung gumagawa niya na rice noodles. Kasi mahalang bigas eh. Well, siguro may ganyan ding mentality sa EDCA sites. Nobody builds bases like the Americans. Better than the Americans. So, ayun, gustong-gusto natin. Yeah, but they build it for themselves. Yeah, not for us. Ba't tuntawa pa rin tayo? Economic activity daw. Hindi nga, ano bang main reason natin bakit natin pinapayagan yung EDCA? Diba? Para meron tayong defense daw against China. Instead of building up our own. Therefore, may assumption yun na China is interested in conquering the Philippines. Mali ka agad. Mali yung premise eh. Yun ang sinasabi natin so many counts. Kaya tayo pumapayag na EDCA. Kasi gigirahin tayo ng China eh. Binubuli tayo. Binubuli tayo ng China. Tinuturo ng mga DND wonks natin. Hey, look at the West Philippine Sea. They're being bullied. They're being bullied, etc. Dapat nga balikan sila ni Professor Villegas eh. Paano hindi mabubuli yung bangka? Kung nakamalalaking vessel yun. Correct. Ang main argument ko, mga kaibigan, mga kababayan, kung bakit kailangan ng agriculture. Ito lang naman, yung huling survey, tumaas po ang numero ng mga families na nagugutom. Bumalik na naman tayo ron, ano? Around 12.5 million households. Poor sila. Okay, poor daw sila. At they suffered. Nakakaranas po involuntary hunger. Hindi po ito kamukha ni Trixie na nagpa-fasting. Voluntary hunger. Yung po, voluntary hunger po yung kay Trixie. Dong Chelehan yun na once a day lang kumakain. Ito involuntary. Not having anything to eat. Not having anything to eat. Okay. Maski kapirasong biskwit. Not having anything to eat. Yun po ang definition niyan. 12.5 million families. Dami nun. Mahigit kalahati po lang. Mahigit po kalahati ng population natin yun. Kaya sinasabi ni Dr. Bernie Villegas, doon sa mga matataas na income level, walang problema dyan eh. Ang problema dyan doon sa low income level, mahigit po sa kalahati ng kanilang kinikita na pupunta sa pagkain. Okay. Pag nagkaroon ng aberya, tapos na. Wala ka ng peras para sa pagkain. Kaya makakaranas ng kagutuman yung mga yan. Ano yan? Kahit may trabaho ka, nakakaranas ng kagutuman. Siyempre, kulang yun eh. Yan ang situation ng China.
Before Deng Xiaoping. Okay. Before Mao. Kaya nagkaroon sila ng a lot of things na needed to be done. But in so short a time, na-turn around nila eh. Hihintay pa ba Kung natin? nagawa yun, kaya rin natin magawa yun. Alam mo kahapon, agriculture. I was talking with some of our friends from way back, mga Saudi friends, because di ba I stayed in Saudi for some time. Sabi nila sa akin, you know what we would like to propose? We will sponsor it. Can you please get some of your friends, media and the business and even from the executive or legislative, etc. We'll bring them to Saudi so that you will know what is happening in Saudi Arabia right now, and the transformation that they are working on. Why? Sabi ko, because you have a lot of money. Ginanong ko siya, you have a lot of money. That's why you can do all of these things. No, it's not that. It is the will of the people. The people, hindi lang yung leader, the people themselves. Gusto nilang progress. Gusto nilang ganito ang mangyari sa bayan nila. Nahayaw nila na magiging parang isolationist at lahat sila. That ang kanilang magiging template sa buong mundo sila ay nandoon pa rin sa centuries hindi old. sila defeatist. No. The problem is much too bigger than us. No, hindi sila it's not ganun like mag-isip, that. Sabi nila, because you also have money. Sabi sa akin, you also have money. It's not as if you don't have money. You don't have funding. You have funding in the Philippines. 5 trillion nga ang... ano lang ito. Sabi hindi 5 totoo trillion. Para It's lang the will of the people. The will of the people. Para lang medyo positibo tayo. Ewan ko anong comment nyo rito. Si Senator Sani Angara, initiative doon, yung Tatak Pinoy Bill. 2019. Kamusta na nga ba yun? Diba? Yung Tatak Pinoy Campaign. Ito ho. Maganda yan. Maganda yan. Yung Tatak Pinoy parang rin Diba? parang rin yan. Made in USA. Made in USA. Oo. Anong i-made in USA mo? Wala. Hollowed Anong out na yung itatatak production natin? base mo Kaya nga It's hollowed out. What products are you going to... Hindi sinisisi nila yung mga elite dito sa Pilipinas. Kaya daw nangyari sa manufacturing yan because of China. Ay, okay na mo? Ganyan mag-isip It's the Chinese that hollowed out our industries. How? Basta! Basta. I heard a speech Debate by Basta. by the head of the Ayala Group. Basta! At sinisisi ang China For hollowing out. for hollowing out our Kagaya industries. niyan. All of this, yung mga consumer products. Amerika tayo dati. Amerika nandito ka sila Unilever, Procter & Gamble, Western, shampoo, Western, Na nagpo-pollute sa Pacific Ocean. Thank tapos, you. yung Pasig River. IV, Abbott, nandito. Bakit sila umalis? Bakit? Kasi mas maganda prospect in other In Thailand, Ang Vietnam, gano'n. Wala na. Dati ba, Abbott, bumibili ba tayo ng IV na galing sa China? Wala nga silang IV. Lahat American tayo. American products yun. Wala nga silang shampoo nun Wala. Wala. Makain nga wala sila Shampoo pa. Shampoo pa. Diba? Nandito lahat yung mga American, Western. Ayan. Head and shoulders. Head and shoulders. Palm olive. Ayan. Diba? Tapos yung chocolates. Bumabalik nga dito ngayon yung Lifebuoy. Di ba nag-ano? Bakit tatanda mo yung Lifebuoy? Bango nun. Kaya nga, Nagre-return of the comeback. Return of the comeback. Talo sila. Ngayon, then wala rin sila Parang market. yung chocolate industries natin. Ayun, Binabaan natin yung duties for imported. Everything. Binabaan basta halos wala. So, we can now buy talo yung sir. yung dating iniintay Ricoa. natin sa balikbayan box. Available na in all the grocery stores. Ang hindi na available yung mga Hindi on surge. sale pa. Dahil umaapaw Kasing mura ng local. Mas mura so pa yung sa mga local. flat tops, curly tops at saka surge natin ubos. natatalo. Dahan-dahan natin the sinakal. globalization. Compete or die. And we must produce a more complex basket of products and services. Yun na tama yan. That is Tama yan. what we are trying. That is the challenge that we are giving to our Western friends. Why don't you stay here? If we are going to compete and die, we have a market. It's 110 million people. Why are you not But here? now they're rushing to come back.
Ganon. Because of the Because of the China threat. because of the China threat. China. I hope, ha? Pero yung threat na yan, magiging treat. Magiging blowout. Eventually, doon sa US industrial military complex. Alam mo ba ilang trilyon ang allocated ng Amerika for the pivot to Asia? Panahon ni Obama? Si Obama salita Nobel Peace Prize yan. Si Obama. So he joins the illustrious ranks of Maria Ressa. Against nuclear proliferation. Pero yung pivot to China niya, trillions of dollars allocated for military spending In this part of the world. Yes. May nakurot ba tayo doon? Kahit Na kapiraso. libre na naman sila. Nakatiway na naman. Binigay nila yan doon sa mga Manufacturers nila. Mga producers nila. Raytheon, mga tigagawa ng kanilang tanks, lahat, etc. Nagkaroon nga sila ng the latest carrier. We are becoming their unsinkable aircraft carrier. Ang Philippines. 9 EDCA sites. Tayo yung next. Dati, ang kanilang unsinkable aircraft carrier sa Asia was Japan. Okay? Medyo wise na yung mga Hapon ngayon Kasi may sarili na silang militarization Okay. Pilipinas na lang, kayang-kaya natin to Di ba? Tayo lang Uto-uto ito mga ito naloloko pa nila Tsaka we love America and Pilipinas, culture. Ika nga ng mga Amerikano, we share the same Values. Yeah. Really? Our love of the NBA, for example. Really? Kami naliligo. Twice a day minimum naliligo. Kami kahit naman Ano nga natin, di ba dati meron nga statehood movement Oo. Parang lakas to. Lakas to na. That was Bartolome Cabang ba? That was in the 60s, 70s, Paano platform? Ayaw na US How can you, anong platform mo na with a straight face? Paano mo ginagawa? statehood. Parang Pero ayaw na US. Ayaw na Ito US. sila to, Kasi burden tayo sa kanila Parang styrofoam siya. Ayaw na US. Isipin mo lahat yung mga benefits na entitlements ng US citizen nandito. Puerto Rico nga, pinabayaan na nga nila Territory lang yung Puerto Rico. Like the Marshall Islands. Tinira na nila yan Territory nila yan. Guam, territory, pero hindi state. Pero US passport ka pa din. Territory. Tayo nga, hindi naging territory. Like Puerto Rico. Pero at least ang Puerto Rico, parang ano bang tawag sa kanila? US Trust Territory. Territory. Although, I think in a sense, mas kawawa sila Puerto Rico. The same. Walang duties sa yung goods nila pagpasok sa US. Pero at least meron silang sariling national team. Oo. Sa lumalaban. Lumalaban sa ang weird ng ang weird ng configuration. Pareho tayo ng status ng Puerto Rico nung nung early 20th century. Okay. Na 1900s. Walang duties yung goods pumapasok sa US. Parity rice tayo. Hindi lang parity noon kasi considered private US territory ang Pilipinas, not public, meaning we weren't a colony. Binili lang ng US lahat ng lupa dito, even the ones under our feet. Malas na lang natin, nakikitira lang tayo sa US noon. I'm not making this up. This is a US Federal Supreme Court decision. $20 million. Called the 14 Diamond Rings. So, huwag tayo kaya yung mga naghanap ng citizenship dyan, they never intended to give us citizenship. Kasi ang Treaty of Paris, ang tingin nila, ang interpretation nila is that it was an outright sale. So, para namang may karapatan ng Spain na ibenta tayo in a private capacity, di ba? Hindi, pag-aari daw tayo ng Spain.
That's what the US said. Spain never said that. It was a real estate deal. Exactly. Kasama yung tao. Hindi kasama, hindi nila binili yung tao. Squatter tayo noon dito sa tingin ng US law. Under the US law, lahat ng Pinoy, squatter kayo kasi amin yung lupa na yan. Binili namin yan sa Spain. Hindi naman nila na-realize anong karapatan ng Spain na magbenta ng lupa na hindi naman kanila. Hindi, kasi it benefits them to interpret it that way. That way, yeah. So, ganyan pala ang batas. It was the age of empire. So, parang ito yung di ba sa US history, meron the sale of Louisiana, yung mga ganun-ganun sila. Louisiana binili. Tapos yung mga Indian. Alaska, binili sa Russia. Yung mga Indian. Ang New York, di ba? Binili nila from the Indians. Native Americans, my apologies. So, at least noon, meron pang semblance na binibili nila. Yung pagbukas nila ng Western Frontier noon. Ang galing sa Mexico yun. Yung Texas. Dati ang US, wala silang limited ang kanilang to the Pacific. Yes, wala. Yes, hawak ng mga yung Mexico California yan. kasi galing sa California, Mexico. Arizona, Nevada, Texas, okay? New Mexico. But Nung Mexican-American War, Tinira na nila yan. kinuha nila yan. yan, sa hanggang California. Nahuli kasi nila si President, who was the Mexican The Mexican president. Nakalimutan Then, ko. Kasi nandun sila nagkakapag-away sa Texas eh. Oo kasi nung nahuli nila yon, pinilit nila mag-sign to cede these 5 states to the US government. Oo. Yun. Kaya nagkaroon sila ng gateway to the Pacific. Kaya nagka-interest kasi dati ang mga kaya naging from sea to sea to shining sea. Ang dati yung mga opium traders na Amerikano sa Santa China Ana ba? para makapunta Santa Ana. Thank you kay Tej. Nung para makapunta sa China, dadaan sila Atlantic. kung saan sila dumadaan. Atlantic, bababa sila sa Africa. Tapos Across Indian Ocean para makarating ng China. Around Singapore, tapos pumasok. Alayo. Di ba? Kailangan meron tayo dyan. So kailangan nila ng gateway to the Pacific. Nakuha nila yon from the Mexicans, from Mexico. Kaya yan yung So from nung nasa Pacific na sila, across the Pacific na lang. Sila? Kaya dyan nga sumikat yung mga grupo nila Theodore Roosevelt. Ano bang tawag nga? Riders. Kailangan kasi San Juan Riders, ma-addict yung mga Chinese sa opium Ang laking pera. Yan ang first privatization program. Totoo, alam nyo ba? Ang dati, ang government ng England, ang nagfi-finance ng opium. Okay. They get it from India. Kasi sa India galing yan. Afghanistan area na ganyan. Yan, correct. Tapos, yung passage na yan. yung British government, dinadala sa China. Tapos they make silvers, money out of that. Tapos iuwi yun. Sumulat yung Chinese government sa Queen, kababago ng Queen, sabi niya. Bakit nyo pinipilit yung mga Chinese gumamit ng opium? Hindi nyo naman ginagamit sa England. Alam nyo masama? Bakit nyo sa amin dinadala? Hindi ba kayo nakukonsensya? Wala. Obviously not. These are the people who saw no... Para makaiwas, yung government ng England, private sila. Tinayo nila yung... The government of England which saw nothing wrong with massacring people in Africa, di ba? Yes. Kiber! Ito, konting civilization. Privatize nila. Privatize. East Indies Company. East India. The British East India Company. That was the first privatization. Yeah. So yung East India ngayon, na-privatize. Para airport. Ganyan. So, sila na lang yung nag-learn. Ganyan ang ginawa nilang lahat. Di ba, pati mga Netherlands, yung naman privatized din. Pagpunta sa Indonesia. Yung pagpunta nila sa Africa, ganun din. Private. Ang nauuna, private. Pero yung mga private na yon, front lang ng English government. Expansion groups. Sa Amerika, yung mga talagang private entrepreneurs yan, sila Forbes, yung Russell and Company, kung saan nagtrabaho yung lolo ni Franklin Delano Roosevelt, talagang mga private.
Pero ito yung sabi ni James Bradley. It's never spoken in polite company. Yan. Yang That's the term. yung kung ano-anong kwento nila about their adventures in China and everything. But not a word was mentioned about opium. That the whole enterprise was being financed from From opium. From the- Yung mga universities daw niyan, Yes. mga grants, Harvard, Yale, Columbia, Princeton. Daming grants dyan. So you You know that dig they- deep down, you'll find opium money. They don't teach this standardized sa US. But more on this later pagbalik ng Karambola. Ang oras natin 9:36 ng umaga. This time check is brought to you by Petron. Karambola sa DWIZ. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZBS Baguio. Gusto bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Handout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 169907 series of 2023. Para itibado nga ka-bloom itibanglo, padasan iti Charm Fabric Conditioner. Charm that con, bangong kumaka-bloom. Charm that con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Baduket ka-bloom itibanglo. Charm that con, bangong kumaka-bloom. Charm that con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Balikan natin ang ating mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. Lagi sa Pilipinas. Saka international, ganyan na ngayon. Pero pag tinanong mo yung mga tao, mga Pilipino, hindi naman sila concerned dyan. Okay. Pero yung nasa taas ng ating gobyerno, yan ang kanila pinagkakaabalahan. Concern na concern. Concerned sila bakit binisita ni President Duterte ang China. Pag-usap. Samantalang dito sa baba, ang concern natin, nagugutom. Yung mga ganyan trabaho. mga imperialist, expansionist schemes ngayon. There is a pushback, hindi lang dito.
Africa, lalong-lalo. Lalo na. Grabe. South America. Grabe ang Africa ngayon. Grabe ang Yung pushback mga nila. comment nila against Chinese, di ba? Yung companies, ginagawa talaga nila yan. Sinabi nga ng president ng Namibia. Pumunta doon yung Namibia. Pumunta doon yung isang German, and they were talking about China. Sabi, why are we talking? You came here, you're supposed to be working with us on a certain projects, and we are talking about China? Why? Oo. Yun ang sabi niya sa kanila. Because China is a threat. Kasi nagreklamo yung German diplomat. Sabi niya, Mr. President, previously, kasi German, yan dati, colony, yung Namibia. Previously, we were about 75,000 here, etc. Germans, etc. And the Chinese were only about 10,000. Why is it that they are now 150,000 here, and we are only 7? Because they have projects here, and we are helping. They're helping us. They're building bridges, dams, roads. Sabi sa kanya. Structure, power. Aba, they're inferior race. Oh my God. Where are you? Parang kungku No, but that's the essence of American thinking. And the essence of what what inferior their race yan. the inadvertent Filipino lackeys are thinking also. Grabe. Lahat ng, basta hindi white, inferior race. Di ba? Mali Sabi ni James, kapag hindi natin we will not understand the world. And we will always have this kind and of... there will be failures all over the place. Policy failure, and there will be... Ang problema, mabuti nga, hindi sinabi pa ni Bradley, and there will always be wars. Yun na nga. That's his point. Kaya there's talk of war because of the misunderstanding. Baka misunderstanding of the U.S. Misunderstanding fueled by by the military-industrial complex. The privatization efforts. Alam mo ba dati may China lobby sa Amerika? In the 1800s. Ang lobby nila, kailangan ang China ma-convert to Christianity and continue and the to be, Western value system. They were funding this. The big business in America. They were funding it. China lobby ang tawag. Okay. Pinag-uusapan niya noon. Now, it's a big public issue. Okay. This China lobby. Nahe-headline niya sa dyaryo in the 1800s. So, nothing changed. Nagpunta lang kasi for a while sa Middle East yung issue ng because of the terrorist threat. Yung banatan tungkol. But the main issue of America was still for more than 100 years was still Asia, China. Di ba? Kasi yung World War II and everything, China yan, the Vietnam War, the Korean War, it's all about China. Hindi pa nila tinatalo ang China. Talo sila sa Vietnam. Supported by China. Sa Korea, there was an uneasy truce. Yes. Up to now, hindi pa na-resolve. Walang nanalo dyan. Walang dyan. Di pa nila tinatalo. Di ba, din? During the Korean War, si MacArthur pa rin yan Di ba? Remember? And then, ano ba yan? 38 para? Between North and South. MacArthur wanted to go beyond. To China. He wanted to all the way back to China. Get China. Which was their one opportunity to do so. Sabi ni Truman, yes. No. So nagkaroon ng North and South Korea ngayon, di ba? Tinanggal siya. Pero may military yung kay Truman? Yes. According to the books that I read. Kung pumasok si MacArthur doon sa China, tapos siya. It's possible. Nagugulpin sila doon. Kasi the Chinese wanted them to go sila up sa there. North, nagkaroon ng pushback, big pushback ang mga Chinese. Nag-gather na sila. Millions of soldiers. Nag-gather na sila. Kalaban mga kanyon. Bakit tao? MacArthur believed that he could have, there was a military, they were waiting. So, but, yung, it rankled
even on the American people. Hero si MacArthur Yes, hero si MacArthur. So, ang unpopular decision kay Truman. Kay Truman, yes. yes. But that was the wise decision. It was. Pero, how they played it to the American public Yun was nga, yung propaganda. wasted opportunity. We could have sucked it to the Chinese. You think. You wish. You wish. So, ganun pa rin sila noon. Di ba nung kalaban ng China at Russia, after a while kasi nag-away na rin yan Russia and China. Nagtapat na mga kanyon, na mga ano yung sa border ng Russia. Nagtutukan sila. Oo, nilagay ni Mao, 1 million sundalo. O sige. Kanyonin niyo yan. Diba 1 million yan lulusob dyan. Doon ka mapapabilib. Kaya nila mag-mobilize ng ganong kadaming tao. And they don't question. Wala dyan yung mga conscientious objectors. May kaibigan ako. Pupunta sila, sabi sunod niya, sila. tatay niya, pinadala dito sa Pilipinas nung pamilya, Chinese to Dahil siguradong dadalhin siya sa gera, sa army, at ipambabala sa pangsangga ng pangsalo ng bala. Pangsangga ng bala. So, pinapunta siya sa Pilipinas. Through illegal means, through the back door. At ngayon taypa na siya. Hindi naman. Disenteng tao Kaya hindi ko pwede. Hindi, kaya rin takot na takot ang US is that sa totoo lang concern nila ngayon, and I read somewhere na they feel na ang China, Beijing has infiltrated ng malware ang kanilang defense systems at any time can disrupt yung kanilang Yun ang sinasabi nila. Kaya nga sa sobrang praning nila pati power grid, communications, everything. Yun ang sinasabi nila. Kaya nga lagi silang on offensive talaga. Which is now injected. In-infiltrate na sila. Injected into our own thinking. Yung NGCP, nako, patay tayo. Patay tayo dyan. I think NGCP naman. Yun ang sabi lang. Sa akin, wala akong proof either way. Yeah, okay. Na hindi penetrate ng China or na penetrate na ng China. Malware. Hindi wala tayong masasabi diyan. At saka wala tayong hawak na data. At saka it is also very possible na yung American, lahat sila gumagawa ng pero I know for a fact, malakas ang propaganda ng US against China. Yes. Magaling sila sa propaganda. So therefore, yung mga sinasabi nila, we have to take with a grain of salt. Kasi panahon ng propaganda ngayon against China. So kung ano man yung sinasabi nila. This is the prelude to a shooting war Mag-propaganda war muna tayo lahat. Get the American public behind the... war is profitable for the US. That's always the from the start. From the best. Ang sinasabi nila, halimbawa, yung Boston Tea. Ano ba yung tea na yun, yung tinapon sa dagat? Galing sa China. Yung tea na yun. Imported via the UK. Tapos ang nagtatax, yung UK. Yan, tuloy. So, ang China noon, walang binibili sa UK. Ang UK, ang daming kinukuha from China. Tea, silk, porcelain, all the fine things in life, binibili nila. So, pinipilit nila ang China to buy from UK. Sabi ng China, wala naman kami kailangan sa galing sa inyo. Wala kami kailangan sa amin yung galing yan, tsaan nyo. Niti-package nyo lang. Anong bibilin namin sa inyo? Di, imbalance of trade. So even at that time, the issue was always commercial. Anong ginawa ng UK? Attack. Bentahan natin ng opium. Para magkaroon ng balance of trade. Walang hiyari. Ginawa nila. Ang original na drug war po, hindi kay Duterte. Ang original na drug war doon galing sa China. Yung opium war. Yung dinala ng mga West, lalo na British. Yung kanilang mga malalaking mga trading houses,
mga British. Privatize nga eh. Yan yung mga yan. Founded in blood, sweat and tears. Di ba kaya? Pero ang mabenta na naratiba dito to adhere to the US line is, komunista sila. Ayun. Oh, yes. You commie-loving. Yan. Yan yung problema. That's bandied about. Pag walang talaga. Were you a card-carrying? Hindi ko pa nakita eh. I should watch that. The 50s called. The 50s called, they want their terms back. The 1930s, it was a romantic thing to be communist, di ba? Di ba may gera pa nun sa Spain, At saka ano yan? So it was okay. War of liberation yun eh. Sa atin din nung 50s at 60s, bad word na. Kasi nga US policy yan. Sinadya nila. Yung sinasabi nga, yung si Mao sumulat sa US president and everything. So they had to call China evil. Communism evil. James Bradley, tama yun eh. Kaya merong communist yung McCarthy. Si McCarthyism. McCarthyism. Lahat ng marunong mag-Chinese sa State Department. Kinulong. Look at dinala nila sa Pilipinas. Dinala nila sa Pilipinas. 1950s, 60s, yung panahon ni, President Magsaysay. Meron yan. Kaya ganun, may China scare. May China scare. Na-influence tayo nun. Pero yung mga ibang bayan, ba't hindi ganun? Tayo walang US influence. The likes of Cambodia, Laos, Vietnam, wala. Yung Indochina, wala. Sasabihin ng mga nila Colonel Mike, mga komunista na yun eh. hawak na sila. They have imbibed the communist Komunista na yun eh. Pero ganyan talaga ang imperialist eh. Di ba? May label na sila kagad eh. Di ba nga sa sabi niya, galing na galing Paano dito. Isa pang ginagawa, sinasabi nila. Kaya yan China, evil, kasi they're dictatorial. One party. Authoritarian. Hindi, they're not following the US democracy. Who says we should? We have to change. Anybody should. Who said that the US system is the correct system? Meron pang cultural relativism. Of course. Diba? Of course. It works for them. Kaya hindi naman nila sinasabing kailangan kayo komunista. Wala naman silang ini-impose sa atin. So sila, it works. Besides, yung idea ninyo ng communism Iba. comes from the 50s. Iba. So may joke nga eh. Upgrade naman ng konti. The party does not change. But the policies change. Sa Amerika, the parties change, but the policies do not change. Correct. Totoo yan. That's the joke. Tama. So, ganon din. Mag-iiba lang yung tawag nila, like it becomes globalization, privatization. Ganyan din ang pag-iisip dito ng ating mga yung mga business, lalo na business leaders. The elite. Elite na naman. Di ba dito? Dati for a long while, hindi nga tinatanggap yung mga Taipan na yan. Wala. They're out of the, Hindi kayo kasama. Pwede kayo. Anong Taipan? Anong Taipan? Hindi kayo pwede dito sa Manila Polo. Hindi kayo pwede. Oo, mga ganyan. Wala. I also want to point out. Di ba sa Singapore, nakalagay, prohibited, not allowed, Chinese and dogs. Grabe, no? Parang Filipinos not allowed. Si Lee Kuan Yew, hindi niya pinatanggal yun. Yung notice na yun. Para pakita. It's in bronze, It's in metal. Para maalala. Chinese and dogs not allowed. So we will not, The British, to remind them of. To remind them. Di ba nga sa Grabe. Pinagmamalaki. Pare, Rhodes Scholar ako. Pero si Cecil Rhodes numero 1, loko-loko yun. Zimbabwe nga, tinira niya Number 1, loko-loko. Grabe. Numero 1, loko-loko. Cecil Rhodes. Pero Rhodes Scholar ako. I would also like to point out na dito sa Pilipinas, there are people who do us a disservice by equating the term communism with terrorism. Yes. Hello, the 50s called, di ba? It's no longer anti-Filipino. Pag bukas ka sa there's a particular TV show, journal ang tawag nila, meron. City, Communist Terrorists. Yun yan. May dash na sa gitna. So, yun yan. Di ba? Ano ba ang bottom line na lesson ngayon? Okay. Yung sinasabi po, may nagtatanong dito, James, ano ba talaga ang bottom line? Ang sinasabi po natin dito, hindi natin pwedeng ina-adapt
yung American line. Yes. Dahil nga, base sa ating usapan ngayon, nagkamali ang Amerika sa kanilang pag-iisip tungkol sa Asia. Asia. And yet, yung mga senador natin, yung ating government, and a lot of Filipinos, I suppose, even in business, yun ang kanila sinusunod, yung American line. Yeah. Which is not to our interest. Kasi pinakita nga natin, ang daming mali From doon sa military pag-iisip. geopolitics to geopolitics to business models. Yes. Hanggang ngayon yun pa rin ang ginagamit natin, di ba? Yun na nga. So, mas maniniwala ako siguro kung yung ating mga government officials, i-recognize nila. Sabihin nila, sinusunod lang namin yung American line eh. Magkaaminan na. Kaya ganito kami mag-isip eh. So let's just admit it. At yung mga ito yung mga standard na arguments makikita nyo. Binubuli tayo dun sa West Philippine Sea eh. Sumagot That's si American SAS. propaganda. Sumasagot si SAS dyan. Pakisabi nga kung ano yung delimitations ng West Philippine Sea natin. Para pwede natin i-defend. Wala. We have not bothered. We call it the West Philippine Sea. Putok sa buho yan. Panahon ni... Putok sa buho? Na-invento lang, gano'n. Total invento yan. We wanted to recognize yata our EEZ and all that. Kasi nga, So, merong tinawag commercial na. interest Correct. yung mga kaibigan ng administrasyon. So, we called it the West Philippine Sea without bothering to say, saan dito yung West Philippine Sea? We don't even have it in our own maps. Pero claim na binubuli tayo sa West Philippine Sea. Kung saan nangingisda ang ating mangingisda. Exactly. But most people who claim that we are being bullied in the so-called West Philippine Sea have not read the arbitral decision. At all. Where it says na it doesn't, the only thing that the arbitral decision gives us any value over is the 9-dash line. But beyond that, it does not take down or even oppose any other claims made by China. And it is very clear in the arbitral decision that nothing there says that it is Philippine territory. No, nothing. It's not Chinese territory. It's not Philippine territory. As a matter of fact, there are So other yung claims. bullying na yun, kung malalaking barko ang dala natin doon, hindi na tayo matataboy doon. Exactly. Yun yung point. And fixating on only that particular portion of our relationship with China is doing a disservice to the country because we import so much. All China has to do is say, okay, stop exporting to the Philippines and see what kind of economic shutdown we're going to get. It doesn't even have to be a formal economic embargo. China just has to say, wag na tayo mag-export. Kagaya ngayon, yung ating telco, mga telco, pero sabi, hindi na namin kayo bibigyan na additional supply. Huawei kayo eh. 90% of all of the telco, Huawei. Did anybody, raise a voice against that kind of bullying? Yung i-shutdown nila, they'll tell Google, they'll tell everybody, wag kayong magpa-automatic upload dun sa mga Huawei. And there was no reason for that other than to jack up the trade wars. Diba? There was none. Nobody raised a voice. Nobody said none. What about nung kinulong nila yung anak ng may-ari ng Huawei? Bumibisita lang financial officer. Bumibisita lang, biro mo. Original tayo dito, Cisco. Talo eh. Anong gagawin din natin? Ang daming mga Western Ericsson. Talo lahat yan. Kasi nga Japanese Sony telephone, talo eh. Ngayon, sa electronics, nalalaos na ang mga Japanese electronics. Nandyan na yung mga Chinese TV, Chinese stereo. But we have such close historical ties with the United States. Oh, really? San Francisco. What about Spain? Daly City. What about Spain? Wala na yun. Parang Willie. Sila Subil na lang ang pupunta ron. Nagmumotor sila ron. Pare, please. Yan naman yung Aboitis din. One last thing.
Uy. Amin ng Pedro Dume, Kapten. Ay! Singit, Singit. Pinaalala ng Pangulo that foreign policy is set by the executive. Oy, take that, Senate. Tandaan mo ninyo yan. You can make reso after reso after reso, but in the end, it is the president who will set the foreign policy. Bibigyan mo naman kami. Yung Si Ma'am Trixie naman. Bayad na yung reso na yun eh. Baka Paano kami maniningil? Yung visa ng aking mga barangay captain, nabigay na eh. Ay, sa pagsubaybay sa karambola nito araw na ito. Antabayan ang susunod na programa Ronda Pilipinas with Sir Dennis Antenor Jr. On behalf of Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, Joel Laksamana, we will see you on Monday. Happy weekend, everybody. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Karambola, karambola, tuwing umaga. Oh, karambola, karambola. Sa DWIC 882. Kaya tumutok na at wag bibitaw. Karambola sa DWIZ. Hanggang sa muli, tayo'y magbabalik upang ihatid ang pagtalakay sa iba't ibang mga issue. Dito pa rin sa programang Karambola sa DWIZ. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DZBS Baguio.